Morning guys, magba-bike check tayo ngayon. Check natin yung bike ko na built. And share ko na rin sa inyo yung parts na nakakabit dito. Tsaka yung nagastos. Pinabuild ko ito sa isang shop dun sa Rosario, La Union. Bike Sports yung shop nila. And 40k pala yung binigay kong budget sa kanila. Tapos sila yung bahalang magbabudget din. Sabihin mo lang yung gusto mong ikabit na parts. Hindi nga lang ako. Taas kasi nito. Oh. Guys, kaya pala ngayon ako nag-review para ma-check natin kung matibay ba yung 40k budget na bike na pinabuo natin. Ayun, 4 months na tong bike na gamit ko. So far guys, wala pa naman siyang sakit. Wala pa naman siyang wala pa tumutunog. Wala pa. Matibay guys lahat ng mga nakakabit dun sa bike natin. Yan. Mountain Peak Everest. Ito na nga guys, mag-start tayo sa handlebar. Ano yan, mura lang yan. Stem niya trubative din. Tapos yung ating hand grip ay Sagmit. Ayan. Ayan, Sagmit. Yung sa brake niya is MT200. Ayan, Shimano. Ayan. Okay na rin to guys, sulit na rin to. Ayan. Matibay. Tapos, ayan, gamit ko na rin. Gamit ko na rin for 4 months na rin guys. Ayan. Ngayon lang tayo magba-bike check. Ayan, and then yung fork natin is tapered siya na Elion fork. Ayan. Elion fork siya guys. Ayan. I think nasa ano to? 8,000. Dito na tayo sa rim niya guys. Ayan, tubeless ready na rin to guys na Sagmit Aero. Ayan. 27mm yan. Good for siya sa ano, sa 27.5 na tire. Ayan, max space yung ano natin guys, yung ating tire. Ayan, 27.5 by 10. Ayan, and then yung hub natin is speed 1. Ayan, yung fork pala natin guys, Elion fork 27.5. Meron na rin siyang adjustable rebound. Ayan, good for siya sa trail na rin, and then sa road. Ayan guys, and then ito na, yung frame natin is Mountain Peak. Yan, according kasi sa review ng iba, kaya ito yung pinili ko kasi magaan siya. Ayan, sayang kasi yung Everest 2 na Mountain Peak, sayang mas magaan pa sana yun. Nakalagay dito guys na ito na hydroforming quadruple butted tube. Ayan, yan, Everest. And then designed and engineered in Mountain Peak, sabi dito guys. Ayan o, ride without limitation. Ayan, Everest. Ayan, dito na tayo sa crank ko guys. Ito pala guys, pinalitan ko na yung chain ring niya kasi maliit yung dati. 32 teeth yung dati guys. Ngayon nagpalit ako ng 36 na decas. Pero all in fob no ghost yan yung crank ko. And then itong Rock Bros natin guys na pedal. Ayan, sulit na sulit to guys, solid. Ang ganda na ito guys. So ayan, Rock Bros 3 sealed bearing na yan. Ayan, nabili ko lang to sa Shopee. Pinalitan ko yung dati kasi parang tumutunog na yun. Polyply kasi yun guys, kaya tumutunog agad. Ayun, palit ako. Kaya more than 40k na yung gastos ko dito. Ayan, and then dahil nandito na tayo, dito na tayo sa may RD. Ayan, Diore na M6100 yan. Talagang tong bike ko guys, budget na budget lang. Ayan, and then yung ano natin guys, yung sa Cogs. Ayan, VG Sports to guys na 11 teeth to 50 teeth guys, 12 speed. Ayan, and then yun, syempre yung RD ko Diore. Ito rin yung shifter nya, Diore din na 12 speed guys. Ayan, 1 by setup. Ayan, itong sa seat post, yan, Trident to, yan. And then top grade
na saddle. And then ito, yung Speed 1 Soldier na hub pala guys is 6 pounds 32 holes. Ayan. And then yung rotor, hindi ko alam anong brand ito. Blank siya guys, blank. Ayan guys, budget na budget. Ayan. Budget na budget lang yung napili ko. Yung binild sa bike ko guys, 40k. Ayan. And then kung naririnig nyo guys, yung tunog ng hub ko sa likod. Ayan. Speed 1 guys. Tibay din. So far, okay pa rin naman siya. Hindi, pag budget bike and then big bike. Ayan, guaranteed guys na magtatagal talaga kayo. Sana all nagtatagal. And guys, yan. Tapusin ko na yung vlog. Yung pagbabike check natin. Very quick lang guys. Share lang. Guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel natin. Alam nyo na. Bye bye.